Nah, halaan. Ah. Oh. Dakal. Oy. Thank you. Amok dahil dyan. Abay tala. Ha? Ini apa nak? Nagadumo ta na ba do? What's up guys, for today's video mangunguha tayo ulit ng kuray, yung land crab. Sama natin Kanter Arnold, Kanter Kulot, Kanter Fox. Meron din tayong extra kasama, si Ceci, Import. So, Kanter Brian guys, stay tuned. Import na. Okay. One down. Awan nyo. Ito mga hunter, tingin lang tayo ng butas para yun yung diligan natin ng putik or hindi kayo ukain pag hindi lumabas mga hunter. Dabo na ito. Awan na. Hey! Dito yung madaming butas mga hunter. Pero ang hirap lumabas yung mga dito. Kasalanan na naman ni Kim Cho ata to. Ayan o, malaki-laki, good size. Kay Kanter Arnold yung nakita niya. Dito? Meron din dito, malaki. And then ang rumor day tasaw. Ay tininagdak ka lang, ang rumor tasaw. Ang si Kanter Kulot nangunguha ng tubig. Ay hindi, maliit lang pero good size lang, pero ang daming poop nya. Ito yung poop mga Kanter, yung tae nya, kumbaga. Ito yung sign na kuray yung laman nito. Wala nang iba, kuray lang. Kailangan talaga ng putik para idilig. Si Kanter Arnold nag-igib din doon. Kaya pa Brad? Ha? Ang si Kanter Fox nilabahan niya pa yung uniform niya. Tapos magbababasa rin. Kalalaba lang. Sensya na mga hunter, may konting diferensya sa utak yun. Alright, one down. One down. Oh, dilig. Nagdidilig na rin si Fox doon, saka si Kanter Arnold. Okay, one down. Nine. May butas na iba. Yun yung mahirap dito, Mander. Mabilis maubos yung tubig pag may butas na iba. Yan
Lagyan natin putik para hindi maubos yung tubig. Kasi mahirap mag-igib mga hunter. Ay, nakadumag. Ano? Nay, conforme talo lusutan na. Na? Tingnan nyo. Ay, nay, bugti na. Diyos ko Lord. Lebat yung kanan. Ay, ang dami niyang nilalabasan. Nay, ang pipi, nay. Nay, nagbiro man sa bahay. Awa, ang mapuno day tao. Nay, nagbiro manan. Grabe na ites. Nay. Salat ka lang. Badak mo lang tali. Ay, ganam. May butas din daw doon na iba. Hintay lang natin lumabas mga hunter. Dito mga hunter, hindi na to lumabas. Tingin na tayo ng iba. Mahirap naman yan kasing mukain kasi ang daming puno dito sa tabi niya. Hindi bangin rin. Dito. Ay nako. Si Inyo kidi nustrana. Sige, diligan mo na. Pura-pura. Tama, madabo na sa bali. Ang laking butas niya ito. Laking tae. So, magkasama itong dalawa na to. Yung dalawang butas. So, magkasama nga. Ito yung pinakamadaling hukayin mga hunter kasi alam mo na yung patungo sa butas na isa. Yun o. Alam mo na yung hukayin mo. Pero palabasin muna natin. Ay, babae. Babae to. May anak na lumabas oh. Babae pag ganyan. Sigurado. Pinustaan na ila. Babae no ato. Ha? Babae. Dabas nga remarka dyan eh. Rega dorong murat tayo. Timing sama. Kuntret nito. Malakan ng tutudo. Ay, hirap lumabas. Ito oh. Pero ang laking butas sa manter, pero pansin ko ang hirap nilang lumabas ngayon ah. Dati-rati madali lang lumabas ang mga to. Pag dinilagyan mo lumalabas na, pero ngayon ang tumal nila. Ito yung tao eh. Merong laman yan. Ganyan oh. Kain ka yan pag di lumabas. Hirap lumabas eh. Ganito natin hukain yung dalawang butas niya. Dito sa gitna niya. Oh. Pag video pa lang sir. Sige. Kain na natin to mga kakante.
Nagsama. Malalim. Nagay nga buta ito yun. Ha? Nagkasawa ni Manong? Marlo tayo na? I-clip mo ah. Parang naraman na si Ceci. Yung M4. Ha? Waduh gayam din eh. Subli? Okay. Kalyo mo na. Maliit ka balbon. Naalam? Oh, dan naalam na. Wadi counter phone. One down guys. May nang babae. Babae. Ha? Gabi dalam na. Awan. Pitak. Kamu magdak. Salti. Nagdaktal pa tabo na kami. Apa pasti? Ha, nagdaktal tabo na manay ti imak. Babayan. Malalim talaga. So, patayin pa lang ka atin. Ay ta. Play sigod ay ito ka Manong? Hmm? Nag-play sigod. Yun. Pero dito po. Nanguli na si Kanter ko nito. Eh, jaga am jabuk na. Ano na ala? Ah. Pero taga netugkal ka ta iwa. Subling ah. Netugkal ka din. Namalit abot. Bar. Ay. Ay naabot na ita. Siya mang Diretso. Ha? Mang pag kita. diretso. Di mo duwa dito. Ha, nagtipon daw lang. Wala din ah. Ay, nugya ko. Eh. Eh. May lati ma. Pati pala nung dito. Nalulutan. Super resti saba. Nakaun-uno ganyan. Takkal ete kulo. Takar ka na di kulo. Sapa na? Ayun guys, habang nagkuha si Kuya Brian, may hanib ito. Muntikan na kami nakagat. Anibi ko na. Pwede mo natlawang. Alawan. Magtakal kulo. Mangkar kasta ni. Ay, kapot. Agang pedre. Anak gamit manayo. Malaki. Kalis mo ito parang.
pahirapan maghukay. Oh. Ano, wala. Lari namin, nagtakalang ko nagkag. Good size. Ada. Meron yan, malaki. Malaki yan. Ah. Pwede kan. Kita di raw. Takla. Palitat mo gaayam. Tagar kan ni gate. Gaburang kan. Ah. Nagmait kulay tabukan niya na eh. Nah, halaan. Ah. Oh. Dakal. Malaki guys. 100 pounds guys. Oh, Mga counter. Sa kilo. ay lalaki. Pida anak ng rimol. Lalaki, malaki. 1 kilo. Kita niya. Umubog ng dam ayukan. 10 years bago nakuha counter. Kilipat na tayo, mga kanter. Diyan. Ibon ka lang. Oh, merienda tayo, mga kanter. Merienda nga siya si. No, merienda. Muna Brad. Tig merienda. Si ka man nagipan siya si. Daldalos lang ma'am. Ay nagtaka di bagbaga yung kadabin nung hindi nga do gamarong tal-talon na. Na? Tayo tayo. Ni apa yang anang? Ni awang gamit so intod ni Mayang. Data pa jibar. Matan ano? Muna tanton ni. Man. Isa sinto ajin ani. Mao din aji bagi na. IG 1.5. Kaning pagluko yun eh. Kuha na. Oh. Tabal din na bugwam. Pajibar tsaka Mountain Dew lang mga kanter. Sino man? Yung po. Oo mga kanter. Pamigat. Kakaning. Di ka. Okay. Sana lumabas mga kanter. Pag hindi ay sauce. Bitin pa. Bitin. Reto no mita. No. Apay? Pertama tayo man dati. Suka. Salyang bato-bato. Bitin. Ada, ulit. Bitin yun daw. Pasam dato yan. Ganun mo na siya. Ito yun. Garap. May sabo na lang. Nagmag. May sabo na. Sayang yun. Apa ba siya? Hi! Biro ko, magdakapantay na ata. Ang kumara sa alas na ito. Pakata.
tumakbo. Hindi man lang